And hello guys and welcome back to my YouTube channel mga kabatid Welcome back dito sa One Talk PH, no. So ang video na ating bibigyang reaction ngayon mga kababayan ay mula po kay kabatid na Mel uh, Melb's Castle YouTube channel. At yung kanyang video ngayon mga, mga kapatid na ating uh, bibigyang reaction ay talaga pong nakakabahala. No, dahil nga itong China ay talagang tuso sa lahat ng tuso mga mga kaibigan ano. Dahil yung West Philippines ngayon mga mga kapatid na <clears throat> talaga namang mainit na pinag-aawayan ngayon niya ng Pilipinas at China eh unti-unti na daw sinisira nito mga Chinese no. Yung coral reef diyan sa may West Philippine Sea. And alam naman natin mga kababayan na once nasira po yung uh, coral reef dyan sa may West Philippine Sea, talagang uh, mahihirapan na tayong makakuha ng mga isda dyan dahil yan po ang isa sa mga dahilan kung bakit pinupuntahan niya ng mga isda yung West Philippines na yan dahil po sa mga coral reef dahil um, isa po yan sa mga pinagkukunan ng mga isda ng pagkain at hindi lang yan mga kapatid yung mga isda din mismo dyan sa may West Philippines unti-unti na rin daw uh, nilalaso ng mga Chinese I think mga kababayan ano, ito po yung nakikita nilang paraan para tumigil na yung mga mangingisda natin na pumunta dyan sa may West Philippines. Yan po ang ating bibigyang reaction ngayon mga kapatid. No? Pero bago ang lahat, huwag kalimutang isubscribe ang YouTube channel ni kapatid na Melbs uh, Castle YouTube channel kung mahilig kayo sa mga ganitong klase ng content. Tulad ng mga content na ginagawa niya. And of course guys, no, huwag niyo rin pong uh, kalimutang isubscribe ang ating YouTube channel. Sobrang nakakabahala ang balitang ito. May report na wawasakin ng China ang buong West Philippine sea mga isda doon nilalason na para hindi na mapakinabangan ng mga Pilipino. Gaano ito katotoo? Hindi lang nga ito basta isang napakalaking chismis. Mismong si Philippine Navy Rear Admiral hey. Alberto Carlos na ang nakatistigo ng pagwasak ng China sa ating karagatan. Pinaghihilalaan ng Philippine Navy na kung hindi mapapakinabangan ng China ang West Philippine Sea, wawasakin wow, na lang to ng China sa pamamagitan ng pagsisira dito at pag alam niyo mga kapatid, hindi naman siguro sa hindi mapakinabangan ng China. No? Kung tutuusin to nga mga kababayan, ang laki na po ng uh, pakinabang ng China dyan sa West Philippine Sea. No? Tayong mga Pilipino, ang napapakinabangan ng natin dyan sa ngayon is yung isdalang uh, isda lang. Tapos unti-unti uh, pa tayong uh, kung baga, yung mga mangingisda natin eh, inuusig pa nito mga uh, Chinese Coast Guard no sa tingin ko mga kapatid no mas uh, malaki na po talaga ang napakinabangan diyan ng mga Chinese diyan sa May West Philippine Sea na yan lalaso na rin ng mga isda pino problema ngayon ng Philippine Navy na baka ang mga isdang mauhuli dito ay kontaminado na ng nakamamatay na chemical We just want to report that <laughs> we noticed uh, coral harvesting in the area where they were seen loitering and swarming. Uh, we, as I said earlier, in, uh, uh we sent out our ships there. napaalis natin, na Itaboy. <coughs> immediately after they left, we sent out our divers. Wala nang natira eh. Uh, in the area, wala nang natira doon. So hindi namin alam so we were uh, coordinating with uh, the experts to type and dati na ba yun? Bago lang. From our, from our untrained eye, no, ating ba diver, mukhang bago. hindi, we cannot say for, for uh, with 100% na tama sila because hindi nga sila mga expert. But uh, just a naked eye, untrained eye, Mukhang uh, bagong hakot. Yun. Sobrang naalarma ngayon ang Philippine Navy. Oo, kayang palayasin ng ating barko ang China. Pero sa sobrang dami ng barko mula sa Chinese government, ilang araw lang babalik at babalik na muli ang mga yan at mangwawasak ulit ng karagatan. Talagang literal na nakakabahala na ito. Supply na rin ng isda ang nakataya pag nasira ang buong West Philippine Sea e eh halos kalahati niya ng ibilbenta sa palengke sa buong Pilipinas ay nagmumula sa West Philippine Sea. The presence is already alarming because we have this, the sovereign rights uh, there in, the, in our exclusive economic zone. So, now, ito namang uh, suspecto pa lang natin. We are not saying that they are harvesting our corals. We suspect that somebody is harvesting our corals. And that means that they are violating our sovereign rights. Tayo lang may karapatan sa resources sa West Philippine Sea. And Tama naman yun eh. Kung papel natin ang pagbabasihan, yung mga dokumento natin ang pagbabasihan mga kapatid, tayo lang talaga yung may karapatan dyan sa may West Philippine Sea. Ang problema lang dyan is ganito. Yung mga dokumentong meron ng Pilipinas or kahit yung pagkapanalo ng Pilipinas doon sa kaso na yan, no? Diyan, tungkol, tungkol dyan sa may West Philippines eh hindi po kinikilala ng mga taga-China. No? Dahil para sa mga, Chine, mga taga-China mga kabatid, no? Ayon doon sa kanilang uh, lumang mapa, no? Panahon pa ng lola nila. <laughs> no, yung West Philippines na 'yan eh, pagmamay daw nila, no? Nandoon daw 'yan sa sinasabi nilang uh, mapa. Na kung saan ayun uh, po yung pinangahawakan ng mga taga-China kung bakit ayaw talaga nilang bitawan yung mga yung West Philippine Sea na yan. No. Wala namang problema kung ayon sa papel natin eh binaviolate nila yung uh, soberanya ng Pilipinas, no? Tama 'yun, tama na 'tong sinasabi dito ni General. Ang problema nga lang po diyan mga kababayan, eh yung mismong papel natin eh hindi po 'yang kinikilala ng China. So, para sa atin, na-violate tayo pero para sa mga taga-China, sa amin 'to, No, so how come na uh, binaviolate namin kayo eh hindi naman namin kinikilala yung papel nyo? No. Yun po yung uh, isang uh, nakakalungkot na bagay diyan mga kapatid. Dahil kung kinikilala pa ng China yung mga dokumentong uh, meron ang Pilipinas, hindi eh sana noon pa no, tumigil na sila diyan sa mga pinagagawa nilang illegal diyan. No, illegal sa part natin pero para sa kanilang mga kapatid, hindi daw yan ilegal dahil nga ayon doon sa kanilang lupa, uh, lumang mapa no noong panahon pa ng kalulalulahan nila. <laughs> e pagmamay-ari nga daw po talaga nila yung West Philippine Sea. It looks like somebody is uh, exercising that right without our permission. So that's why it's it's alarming because uh, as far as the uh, Western Command is concerned it is our duty to protect that sovereign rights para sa mga Pilipino. Sila dapat mag-enjoy ng resources na nandoon sa exclusive economic zone. Ang mas nakakaawa rito ay ang ating mga kababayang mangingisda na naman naman ng Navy ang kanilang tungkulin. Pero ano ba ang mas nararapat na aksyon ng administrasyon para labanan ang gantong klaseng gawain ng mga chains? Kayo sa tingin nyo, ikomento sa baba ang nyo sa lobby. Kada taon na lang mga kapatid, no? may mga pasabog itong mga taga-China dyan sa uh, West Philippines na yan. Di ba alam mga kababayan na yung uh, mga incheck na yan eh maliban dyan sa West Philippine Sea unti-unti eh, na rin nilang kinakain yung mga lupain natin dito no sa, sa mainland natin. No. Dito sa Maynila siguro na uh, binondo lang yung pinakasikat dito na mga kwa, na mga uh, lugar no na lugar kung saan maraming incheck no. Pero pag pumunta kayo sa mga probinsya mga kabatid no, ito uh, legit talaga ng mga kababayan ah marahil sa inyo ay uh, hindi pa alam ito. Pero itong mga incheck na ito mga kapatid, no, sa mga bayan-bayan no, sa bawat probinsya dito sa Pilipinas, itong mga incik na to ay may mga sarili na ring lupa. No. Meron na rin silang mga sariling lupa na matatawag ng pagmamayari nila. Simple lang po ang ginagawa ng mga incik na yan mga kababayan. Nag-aasawa sila ng mga Pinoy tapos mamimili sila ng napakalaking lupain at ipapangalan nila sa kanilang mga asawa na Pinay. No. Yun po yung pinakataktika na ginagawa ng mga inchik ngayon dito sa Pilipinas mga kababayan. No. Mamimili sila ng napakalaking lupa, bawal, I think bawal naman sa mga inchik na yan na magkaroon ng sariling uh, property dito. So ang ginagawa nila, pinapangalan nila doon sa mga uh, asawa nilang pinay no para wala na silang uh, walang violation na makita yun po yung ginagawa ng mga inchik na yan kaya magugulat ka na lang especially uh, sa amin no sa Pangasinan uh, andami na po mga building ngayon na pinapatayo ng mga inchik doon mga kabatid no yung parang mga grocery store Ang ginagawa ng mga yan No, ayon doon sa may nakausap kasi ako niyan uh, isang uh, empleyado sa mall no ng pagmamay-ari ng Inchick kasi may tinayo sa bayan namin mga kapatid na ma malaking mall no siya po yung pinakamalaking mall doon sa bayan namin. Ngayon tinayo po 'yon, tinanong ko yung may-ari no kung anong klase ng mall to dahil nung una hindi ko pa alam na Inchick pala ang may-ari noon. Sabi niya, mall po 'yan ng Inchick uh, sir. Pagmamay-ari po 'yan ng uh, Inchick sa ngayon nagtaka ako sabi ko paano nagkaroon ng sariling lupa ang inchik dito kasi yung mall na yun mga kapatid na antala yon dahil uh, nasunog no syempre inject no kulang sa kwan uh, safety tawag dito mga safety gears no kulang sa kumbaga kulang talaga sa mga aparatos no para uh, maiwasan ang mga sunog so nasunog yung building na yon hininto hininto yung kuan yung pagawa ng building na yon no then substandard pa yung mga uh, materials nila na ginagamit doon no tinanong ko yung kwan, sir ano ba talaga yung uh, mall na yan no bakit uh, parang hindi pa tinutuloy nasunugan kasi yan sir kaya pinatigil muna ng uh, kuan ng uh, gobyerno no hindi pa hindi pa pinagpatuloy dahil uh, kulang pa yata sila sa mga permit din, uh, mga substandard yung ginamit na material. Sabi ko, paano nagkaroon ng uh, lupa ang incik dito? Kasi tinanong ko sa mga kapatid, iyang lupa na yan, ano yan, in inaarkilahan? Hindi sir, binili na po yung mga in no. Sabi ko, paano nagkaroon ng lupa ang mga incik dito? No. Eh, parang bawal naman yata sila magkaroon ng ari-arian dito. Pwede lang sila magnegosyo pero bawal yata silang mamili ng mga lupa dito sa Pilipinas. Sabi, sabi sa akin nung kwan, eh, ang problema sir, nag-aasawa po sila ng mga Pilipino. Nang sa ganon, ah, uh, makabili sila ng lupa dito. Ngayon ang lupa sir, hindi pinapangalan sa mga incheck, no? Pinapangalan doon sa mga asawa nila. Kaya pag tiningnan mo, no? Pag tiningnan mo yung titulo ng lupa, Pinay ang nag, Pinoy ang nagmamay-ari. No, hindi po incheck. Pero ang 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 gumagamit ng lupa is yung mga incheck mismo. No, so diyan pa mga kapatid, no, na na realize ko na ah ito ito din yung uh, nila. Para bang binabackdoor tayo, backdoor na estilo na ginagamit ng mga incheck para magkaroon sila dito ng uh, ari-arian sa Pilipinas. And siguro mga kapatid, no, 10 years from now, or another uh, 20 years no 20 years from now itong pilipinas na to halos lahat ng lupain diyan ay pagmamay na yan ng mga inchik. no and yun ang nakakabahala mga kababayan no ang alam lang natin ngayon na pilit inaagaw ng mga chinese na yan is yung Kwan, is yung tawag nito uh, west philippines eh. pero ang hindi natin uh, napapansin no sa mga probinsya ng pilipinas eh meron na rin mga sariling lupain itong mga incheck na to. No. Siyempre, ang Pinoy mga kababayan, no? itong mga kababayan yung Pinoy na nakapag-asawa ng mga negosyanteng incheck, eh, talagang kakapit yan doon sa mga asawa na wala nang pakialam yan sa, sa kwan. Wala nang pakialam sa bansa nila yan. Ang importante, malaki, mayaman. No? Mayaman sila at uh, marami silang pera. No? And baka mamaya niya mga kapatid, yung mga lupain ng mga magsasaka natin, eh, unti-unti ina -unti rin yan ng mga incheck. No, marami na kasi silang nabibiling mga lupain dito. Pansinin niyo, kahit sa ang bayan kayo, no? Kahit sa ang bayan kayo sa Pilipinas, meron talagang mga inchik na may mga sariling negosyo at may mga sariling lupa, so, Ibig sabihin noon, pailalim yung diskarte nila para magkaroon sila dito ng mga lupain sa Pilipinas. At baka pagdating ng araw, no? Pagdating ng araw niya, magugulat tayo uh, 90% ng lupain sa Pilipinas ay pagmamay na nito mga insik na to. No? Kaya ewan ko kung anong ano gagawin ng ating gobyerno diyan, no. I'm sure mga kababayan hindi pa ito na itakil doon sa mga Senate hearing, yung mga ganyan-ganyang -ganyang usapin, no. na ko lang kasi nung may nakausap ako na isang Pinoy, eh, nagulat ako eh. Oh, paano nagkaroon ng lupa ay mga dito? Ang pangalan nung uh, mall doon sa amin mga kapatid, eh, ano ba yun? Sunstar Mall ba yun? No? Eh, ilang bayan yun na magkadikit dyan sa Pangasinan? Ah uh, tatlo yata, tatlong bayan. No? Tapos lahat ng bayan na yan, may sarili silang mall. Hindi lang ba sa uh, kwan yun mga kapatid, mall. Talagang makikita mo ang laki ng lupang sinakop nila. No? At uh, nakapangalan lang sa kwan, no? nasa likod niyan, in -check, Pero ang nakapangalan sa titulo, Pinay. Pero actually, in po talaga ang nagmamayari ng mga lupain na yan. Anyway guys, ang dito na lang yung vlog natin. No? Ano masasabi nyo sa ating uh, video ngayon mga kababayan. No? Huwag nyo po sana kalimutang isubscribe ang YouTube channel ng kabatid na Melbs uh, Castle YouTube channel. No? Marami po kayong mapapanood ng mga ganitong video sa kanyang uh, channel mga kababayan. Hanggang dito na lang. Adios.